Bibigay sa atin ang tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang
coronavirus, isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, ang palamerik, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, Hati Tito, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong dumugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta.
Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya na mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat po, and salamat po. good health. Yes, sir. Nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso at nag-avail po ng ating mga amazing products good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, meron pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan, parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng dugo. Grabe. Oo, grabe kasi parang may bukol yung kanyang Kidney o prostate? prostate. Prostate. Tapos, may gamot siya galing sa doktor pero parang wala namang walang epekto. Oo. Kaya naririnig niya sa radyo yung programa ni Doc Joey. At saka may enlargement of the heart pa ang Opo. father-in-law mo. Opo. Tsaka kasama na rin yung uric acid. Uric acid. Yung high blood. High blood. Nag-high blood din siya. Sabi mo nga pabalik-balik sa ospital. Balik sa ospital. Tapos, nung narinig niya ang programa ni Doc Joey, inutusan niya kami pumunta rito para bumili ng gamot. After 1 month, after 2 weeks pa lang niya pag-inom, hindi na siya umihingi ng dugo. Okay, praise God, hallelujah. Oo, tapos, tinuloy-tuloy niya yun. Dati, katawan niya matamlay, ngayon masigla na ulit. Masigla na. Oo, mabilis na kumilos, may gana ng kumain. Yes, praise God, Yun. hallelujah. Kaya, pinabalik niya kami ulit dito para bumili ulit ng gamot. Para Ang second tuluyan month. Second Yeah. month, para tuluyan na siyang gumaling. Okay. Para masiglang katawan, para mahabang buhay. So, ibig sabihin po, mga minamahal kong kababayan, yung kanyang father-in-law, nagpapagamot ng matagal na, pabalik-balik sa ospital dahil sa ang dami-daming karamdaman, may enlargement of the heart, mayroong high blood, may uric acid, at ang pinakamatindi nga po, yung pong bukol sa prostate, kaya umiihi po ng dugo. So ayaw naman magpa-opera, kaya pumunta po sa atin dito noong last month at nag-avail po ng ating mga amazing products good for 1 month. Ito po ay October 14. Apo. So ngayon po mag-iisang buwan na. Opo, isang Kaya buwan ngayon bukas. pinabalik ka para mag-avail uli ng good for 1 month. So nakita po ninyo, it's amazing, di ba? Very amazing kasi matagal nang may sakit, ngayon po ay malakas nang kumain, may gana na, maliksi na,
at hindi na po umiihi ng dugo. So ano po ba ang masasabi ninyo sa ating mga produkto, sister? Pakisabi po, pakiano po sa ating mga kababayan. Ito po ba ay pwede mong i-recommenda sa lahat mong mga kamag-anak, Opo. kaibigan, kakilala? Opo, pwede naman, pwede po. Ako, personal kong na-experience yung palaging masakit ang likod ko. Yes. Tapos, ano ba yung ininom kong Miracle C. Bumili ka ng isang box ng Miracle C. Bumili ako ng Miracle C. Nagtitake ako ng umaga tsaka gabi. Opo. Tapos, napansin ko, parang hindi na sumasakit ang likod ko. Nakakapagtrabaho na ako ng maayos. O, biruin mo yan. Miracle C nga pa lang, mayroon ng Miracle C improvement pa lang. sa sarili mong buhay. Isa pa lang yun. Isa pa lang Okay. yun. So, iyan po ang malaking pagkakaiba. Kaya mga minamahal kong kababayan, ito po ay proven and tested na ang ating mga produkto since 2008. 18 years na po tayo. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, ang founder, ay 71 years old, binansagan ng ang lalaking hindi tumatanda. Sapagkat napakalakas, wala pong maintenance drugs, iniinom lang po natin yung mga amazing products natin. At the same time po, bumabata pa at age 71 yung iba, nagsasabing parang 51 lang ako, nasa 60. Kaya mga minamahal kong kababayan, kung kayo po may problema, sa inyong kalusugan, magsadya lang po kayo dito sa kay Doc Joey Bitito sa harap po ng Bangko Sentral sa Cabangan West, Legazpi City. Para po, sabi nga natin, there's no harm in trying, done none at all. Ibig sabihin, wala pong mawawala sa atin kung tayo ay susubukan natin. Lalong-lalo na kung matagal na tayong umiinom ng mga gamot, parati ka na hospitalized na hindi ka po gumagaling. Subukan natin ang mga natural na galing sa Amerika na proven and tested at ito po ay gawa ng ating dakilang Panginoong Jesucristo na ibibigay sa ating sambayanan. Maraming salamat, sister. Thank you po. God bless and good health. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Bira nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala
din tayo nung sinabi na pakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, Jay, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Yung nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. May high blood. Tapos may- may problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, ako day nga ning kuyan, Dahil 3 months? day 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayo nang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Betito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pigilin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad.
Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Miss Olimpo na yung anak. Pakinggan nyo yung mga iba't ibang testimony po natin through a radio program. Ayan po. So, tomorrow, open po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, we're located po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ngayon, open pa po kami hanggang 7 p.m. Ayan. So, kasi yung iba humahabol po hanggang 7 or 8, diba? So, ayun, pwede kayong mag-message or mag-call kay Doc Joey if ever po na may mga question tayo sa kalusugan. Okay? Ano pa man po yan na mga problema natin sa kalusugan noon pa man yan hanggang ngayon na hindi po natin mabigyan ng solusyon. Ayan, nandito ang ating flagship products which is yung Amazing 4. Yan na kumbaga napatunayan na since 2008. Okay? So, ayan, paki-take note na lamang po sa Smart. We have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayun. So, kung may mga question tayo sa kalusugan. Ayan. So, Miss Angel, pasagot po si Engineer. Tumatawag si Engineer. Ayan. So, ayan. Kaya po sa may mga problema sa kalusugan, ayan, open po kami tomorrow. 6 a.m. Ayan, or 8. Ayan, nandito naman tayo nag-stay. Pwede po kayong mag-message kay Doc Joey Bitito. Ayan, so kanina, ayan, ang dami pong pasyente. Yan, or mga kapamilya nila na naka-confine sa iba't ibang hospital at humihingi ng tulong dahil po ay kumbaga ilang araw na nasa hospital, subalit po ay mas lalo. Katulad kanina, naka-confine po sa isang hospital. Ayan, so umiihi na ng dugo at ang sabi na mababa na yung platelet na dengue. Ngayon, ang problema pa ay umiihi ng dugo. Ayan, so humingi ng advice dito sa atin kung ano daw po yung the best para sa kanyang kapatid. Kasi 2 days na naka-confine. Pero gusto nang lumabas ng pasyente. Kaya po, ayan, since marami tayong mga testimony, ay may password din. Ayan, sa Apo. Ay, wala man gayon. Tapos, ayun. So, humingi ng advice sa atin. So, binigyan natin initially, Amazing 4. Diba? Sabi nga ni Doc Joey, nakadepende tayo. Kahit bigyan po namin kayo ng pinakamagandang dosage. Pero, diba, yung budget natin. Pero, uuwi pa din kayo na may dala. Yan. So, kahit kulang yung budget. But,
Yun, kumbaga wag tayo mag-expect muna ng talagang the best. Yan, nakadepende tayo sa budget ng pasyente. Kaya ayun, kumbaga mag-start na siya mag-take ng ating Amazing 4 products. So kanina din may nagpa-consult dito sa atin. Ayan, si Sir. Yan, dati pong nag-first term siya as a board member and naging vice mayor. Ngayon po ay may problema din po siyang problema sa kalusugan. 2 years na siyang may doktor sa cardiologist. Ayan, so sa puso, ayan, so sabi ni Sir ay gusto niya pa na humaba ang kanyang buhay kasi may binibuild po siyang farm. Yan, gusto niya pang pumunta doon sa farm at soon, di ba, iniimbitahan din tayo na makapunta sa kanyang farm kasi, di ba, kumbaga naabot na din niya yung tugatog ng tagumpay. Pero ngayon, gusto niya pa po na malunasan ang kanyang problema sa kalusugan, kaya naman lagi tayo napapakinggan through a radio program at agad po kaming pinuntahan dito sa office. Di ba, kasi wala po ditong pinipili, maging mayaman, mahirap, basta po gusto pang humaba ang buhay, 'di ba? Kasi tayo din po yung nagsasakripisyo sa ating mga problema sa kalusugan, 'di ba? Every day, yan, so gigising tayo na masaya. Pero may times na gumigising tayo na talagang problemado tayo kasi sobrang sakit ng katawan natin. Yan, so ang dami natin iniinom na gamot na wala nang katapusan. Yan, sobrang dami natin na gastos. Yan, kaya po, kung gusto natin na matulungan, malunasan ang ating mga problema sa kalusugan, why not na mag-try tayo ng ating mga products, which is yung Amazing 4. Yan, kung nakikita nyo sa aking harap, ito yung Amazing Trio. Diba? 3 kapsula since 2008 to 2019. 3 kapsula pero ang dami din natin natulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman. Why not ngayon na naging Amazing 4? Nandiyan na si Mega 1 capsule. Yan, so ngayon talagang ang dami po na nagkakaroon po ng sakit. Mapabata, matanda, di ba, wala na pong pinipiling edad. Yan, kaya po kung gusto natin na malunasan ang ating mga problema sa kalusugan, subukan natin ito, di ba? Kasi kumbaga, ginawa nyo na lahat-lahat. Ginastusan nyo na din. Pero nandyan pa din po ang mga problema natin sa kalusugan. Diba? Why not na mag-try po tayo? Diba? So, good news din po pala. Yan, thank you so much po kay Mr. and Mrs. Gonzales. Yan, so halos sa lahat, sa lahi nila, yan, lahat mga professional nurse, doctor, subalit, diba, naniwala sa atin sa ating Amazing 4. Yan si Tatay Gonzales na kapamilya pa si si Sir Gonzales from Ligao, diba? So, ngayon, yung result po, lahat halos normal, diba? Ang dami niyang sakit. Yan, so, diabetes, asthma, prostate, yan, so may sa puso. Yan, ang daming sakit. Ngayon po, halos normal na. Medyo, hindi pa masyadong okay yung sa puso. 'Di ba? Kasi, it takes time. 'Di ba? Lalo na po kapag may mga, may mga problema tayo sa kalusugan. 'Di ba? So, ayun. So, yung lola ko nga, 'di ba, ngayon medyo nagka-problema din po sa health. Kasi, 'di ba, lalo na ngayon, sobrang lamig po ng panahon. Usually, mga nagkakaedad na halos po, ang dami pong nagkakasakit ngayon. Yan, even po yung lola ko nag-message kanina. Yan, so suka ng suka daw, nalulula. Buti na lang at may products tayo sa bahay. Mga amazing products natin. Yan, so dinala din sa hospital. Yan, so pero nakainom na siya ng ating amazing products. Kaya ngayon po yung sinasabi ko po sa inyo palagi. Sinasabi namin ni Miss Angel, ni Doc Joey, na mas mainam na lagi po tayong preparado kasi hindi natin alam yung susunod na mangyayari. Diba? Katulad yan, yung lola ko kanina, suka ng suka, nalulula. Buti na lang may product sa bahay. So, bago man dinala sa hospital, nakainom na siya ng produkto, which is yung Amazing 4. Kaya,
nadala man siya sa hospital, kumbaga ngayon okay na, hindi na na-confine. Yan. So, kumbaga, natulungan pa din. Yan. So, kaya nga, mas the best na lagi tayong preparado. Ayan, so kay Ma'am Maris, bien, ayan, mabakal ako amazing coffee mix. Ayan, hindi ko na nabasa na yan. So, yan, si Ma'am Maris nag-message, bibili daw siya ng amazing coffee mix. Ayan, so hindi ko na nabasa yung iba yan. So, mamaya na natin siya i-reply. And then, ito si Ma'am Maris, ayan, talagang si Papa niya ngayon, may cancer, may lung problem, mataas ang creatinine, mataas ang uric acid. Ayan, so, pero since ngayon, yan kasi na-confine din yung father niya. Almost binayaran 4-5 every day. Diba? So, halos wala din nangyari. Yan, so humingi sa atin ng advice. Ngayon, medyo may improvement na sa kanyang father. Marin ko po, mapabakakay. Ayan, so sa Sunday, sabi ni Ma'am Maris, baka ipapadaan ito ni Ma'am Maris. Diba? So hoping din na pakinggan nyo din po yung testimony ni Sir Ribadulla na isa din pong may cancer. But ngayon, diba, nakakapagmotor na po siya. So, sana napakinggan nyo po yung testimony po ni Sir Ribadulla na dati pong almost, malaki din yung ginastos sa hospital. Yan. So, kailangan lang natin maniwala. Sabi nga, diba, na kumbaga sa una, ang magiging doktor ng sarili mo, yung sarili mo muna, bago yung iba. Kasi, tayo po yung nakakaalam na kumbaga yung nangyayari sa ating sarili. Yan, kahit kayo, 'di ba, sa mga avid listeners natin. So gusto ko magpakonsulta kay Doc Joey kasi ang dami nilang natutulungan. Pero puro tayo plano hanggang sa natapos na naman ng 2026, puro tayo plano. Kaya kung gusto po natin na talagang mabigyan na 'yan ng solusyon ang ating problema sa kalusugan, diba? Since na marami naman tayong mga testimony, marami sa atin na nagpapatotoo, at ang dami po sa atin nagpapakonsulta, why not po na mag-try tayo? Sabi ko nga, wala naman pong masama na mag-try tayo, baka ito na yung hinahanap po ninyong solusyon. Katulad din ng isang araw, si Madam, ito po ay nasa 50s pa lang. Diba? So, si Madam ay, ang sabi, ay may diabetes. Hanggang sa hindi na nakakatulog, ang dami na po niyang iniisip na sakit. Kasi nga, di ba, yun yung in-advise sa kanya. May sakit kang ganito, mataas yung kanyang blood sugar. Yung anak na nasa Cavite, yung anak na nurse nasa ibang bansa. So, ang daming inanain niya. Pero, umuwi ang anak kasi gusto pa nilang makasama yung mother niya. At since na lagi tayo napapakinggan sa radyo, ay agad po kami pinuntahan dito sa office. Kaya in-advise din natin kay Madam na siya po ay nagtitake na ng ating Amazing 4, ay kumbaga ay magdasal po siya palagi. Kung lagi po siyang problemado kasi ayaw na po niya makipag-usap sa mga customer niya kasi may tindahan. After na bumili, hindi na siya nakikipag-usap. Kasi nga, ay kumbaga pinoproblema niya yung kanyang problema sa kalusugan, na akala daw mamamatay na, yun. So, diba, kung tayo po ay nagdadasal, humihingi tayo ng advice kung ano po yung mga pwedeng gawin po natin, ay kumbaga, kahit po paano ay matutulungan po tayo. At sa ngayon, ang sabi po natin ay mag-take at magdasal. Yun lang yung kanyang gagawin everyday. So, yung anak, babalik naman sa Cavite. Yan, nag-avail po si Madam ng good for 1 month. Ayan, so si Ma'am naman, si Ma'am Bilba from Rapo-Rapo, si Ma'am Jennifer. So, sabi na mamaga yung kanyang mga lymph node. Ayan, so yung mukha niya mataba, yung kanyang katawan payat. Ayan, so dati na kumbaga kinakailangan niyang uminom ng pain reliever para po makatulog siya. Kailangan uminom na siya ng 6 months sa lung problem niya. At ang dami, 'di ba? So ngayon, nag-take siya ng good for 1 month na Amazing 4. Natanggal na ang isa sa pinakanat na tulong po agad sa kanya is natanggal po yung pain reliever niya. Na dati hindi siya nakakatulog na walang pain reliever. Ngayon, wala na. So doon pa lang panalo na si Madam kasi later on baka tamaan yung kanyang kidney, ay namalayan po niya ay for dialysis na po siya. Kaya yan, the best po na maniwala tayo. Kasi
baka ito na, 'di ba, yung hinahanap po ninyong solusyon po dyan, 'di ba? So, ayun, nag-avail naman po siya ng good for 1 month. Sabi ko nga, hindi naman po habang buhay, lagi pong ganon yung ating babayaran kasi nga kailangan pong ma-overhaul ang ating katawan. Kapag okay ka na, syempre, babawasan din po ang gastos mo at iinumin mo. Kaya kumbaga, ayun, katulad ni Nanay Helen from Catanduanes na hindi na po nakakakita, halos nakaputi na lang yung nakikita niya kahit kapag nanonood siya ng TV. Mataas yung kanyang diabetes, mataas din po yung kanyang creatinine. Ngayon, halos normal na at nakakaaninag na din po siya kapag, kapag nanonood ng TV. Yan, kasi, kumbaga, ilang taon ka nang pabalik-balik sa hospital, ilang taon ka nang gumagastos, pero nandyan pa din yung sakit mo, pati yung gastos mo, nandyan pa din. Diba? So, why not na mag-try tayo? Kasi itong ating mga products, which is yung Amazing 4, ay ang nilalaman po nito ay mga gulay at prutas, which is na yung kinakailangan po ng ating kalusugan yan. So, nag-message yung kapatid ko and malakas na daw yung katawan ng lola ko. Ayan. So, nakauwi na daw po sila dun sa bahay. Ayan. So, mas advanced kapag mayroon tayong laging ready na capsule. Kaya po, sa lahat na natulungan natin ng ating mga produkto, ayan, so, sana po ay bumalik tayo kay Doc Joey. Ayan, kahit pa paano, mag-maintenance po kayo ng kahit Mega 1 or Miracle C. Yan, so galing din dito si Nanay Flora. Yan, from Daraga. Yan, so kasi si Nanay Flora, natulungan na po natin sa iba't ibang uri ng karamdaman. Kahit po nung tumaas po yung kanyang kalentura, diba? Yung grabing taas talaga nung lagnat po niya. Ayan, so pinainom natin ng Mega 1 tapos Miracle C. Natulungan natin si Nanay Flora. Kaya naman nung isang araw, nung Wednesday, ayan kahapon, kasi wala tayong programa kahapon, ay 6 a.m. pa lang nandito na sila kasama ang kanyang anak na may asawa na. Ayan, pumunta daw sa bahay niya kasi kumbaga sobrang taas po ng lagnat ng anak po niya. Kaya agad naman po pinapunta dito ni nanay kasama si nanay at pinainom ko po agad ng 4 na kapsula. Ayan, 4 na kapsula, which is yung 2 kapsula na Mega 1, 2 kapsula na Miracle C, at 1 baso pong juice na maligamgam. So, medyo mainit. Kaya po, ay ilang minuto, pinawisan po agad yung anak ni Nanay Flora, which is yung kapatid po ni Ricky. Si Ricky din, yung anak ni Nanay Flora, ay umiinom din po ng kapsula natin kasi marami pong tumutubong bukol sa kanyang likod. Ayan, so kaya po, buong pamilya ay umiinom na po ng ating produkto. So, galing din dito kanina si Kuya Ruben from Poro, Legazpi. So, si Kuya Ruben po, siya din po ay una na nag-take ng ating mga produkto po dyan sa Poro. Na dati po, 2021, na mild stroke po si Kuya Ruben. Ngayon po ay malaki talaga yung naging pagbabago sa kanya na during na nag-take siya ng ating Amazing 4. So ngayon, marami po siyang nare-recommend dito sa atin ng mga pasyente. Marami siyang sinasabihan kasi ngayon medyo tumataas din po ang kanyang blood sugar. So kanina, matagal po siya dito kaninang nag-stay sa atin nakipagkwentuhan kasi nga sobrang thankful siya kasi marami pong naging pagbabago po sa kanyang kalusugan. So hindi problema daw yung pera kasi 'di ba? Ang problema po niya ay mas dumadami ang kanyang problema sa kalusugan. Kasi kapag naipon po yan, lahat ng problema natin sa kalusugan, pwede din pong lumaki yung ating gastos. Kaya nga, mas mainam po na mas maaga tayo ng mga magpakonsulta kasi hindi pa po masyadong malaki ang ating babayaran at hindi pa po dumadami ang ating karamdaman. Kaya mas maganda po na humingi tayo ng advice katulad po ni Doc Joey na libre lang naman po ang pagpapakonsulta dito sa amin. So, Monday to Saturday po from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Kaya nga Saturday, marami naman po ang nagpapaschedule. Kaya kung gusto natin or nagmamadali tayo, mas maganda po na
ano yan, na magpa-schedule tayo kay Doc Joey. Yan. So, kasi si Doc Joey din po, sobrang busy din po niya. Kasi marami po siya inaasikaso. At abangan nyo po, this coming Saturday, may interview po si Doc Joey kay VP Henry Maceda. Yan. So, I think 7:45 a.m. po mag-start po yan. Kaya abangan nyo po ang interview po ni VP Henry kay Doc Joey Bitito. Okay? So, once again, tomorrow po, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation po yan. Okay? So, ayun, sana ba yung mga avid listeners po natin? Ayan, so, I think wala pa tayong ina-announce about sa papremyo, kaya medyo matamlay ang ating mga viewers. Ayan, so, but, ayan, every Wednesday, magkakaroon na din po tayo ng live streaming. Kaya po, antabay lamang po kayo. Okay? So, ano pa ba? Ayan, so may meeting pa po kasi kami few minutes. Ayan, pupunta dito si Engineer Apuli and si Ma'am Jack Baraga. Tungkol po sa ating charcoal briquettes. Ayan, kasi magsusupply na later on sa LCC. Ayan, so kaya po, marami tayong inaasikaso. Yan po, kumbaga, kahit madami tayong inaasikaso, yan, so may pansangga tayo, which is yung Amazing 4. Yan, kahit sobrang pagod tayo palagi, yan, so may pampalakas tayo, yung amazing products natin, di ba? At si Miss Angel nga, umiinom na yan ng Multi-5 capsule. Yan, nakainom na din siya ng Miracle C capsule, yung Mega 1. Kaya nga yung lola po niya, yan, umiinom din ng ating Mega 1 at Miracle C. Yan. So, at kumbaga napatunayan na din po nila yung galing ng ating products. Kaya kayo na laging nakaantabay sa amin, yan, so sasabihin nyo, pupunta na ako kay Doc Joey kasi ang daming natutulungan. Pero, ayun, drawing. Joke lang. Ayan, sasabihin naman ni Tatay Marco, ano na naman sinasabi ni Miss Len? Mapuntahan nga si Miss Len. Ayan, hindi na bumalik si Tatay Marco. Ayan, kasi nakaaninag na yung kanyang mata. Ayan, so, sabi niya, 3 months, dapat magaling na ako. Diba? So, diba, sabi nga, yan, kasi ang dami po ngayon na nagkakaroon po ng sakit. Yan. So, hoping po ay pangalagaan po natin ang ating kalusugan. Sabi, di ba, masarap mabuhay sa mundo na walang karamdaman. Di ba, rin ang simple ang buhay, basta wala po tayong sakit. Yan, so, nung isang araw, tinamaan din talaga ako. Pero 2 days lang tayo, di ba? Kasi ngayon, kapag nagkasakit, sobrang tagal po mawala. Lalong-lalo na kung wala tayong mga supplement na katulad ng ating mga products. So, nauubos natin sa isang araw almost 16 to 24 capsule per day. Yan. Kasi kung gusto natin makarecover agad, talagang ngayon, madami tayong iinumin. Yan. So, kaya proven and tested na natin yung ating mga products. Okay? So, sa lahat po na gusto na magpakonsulta sa amin tomorrow, open na open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Noon pa man yan hanggang ngayon, ang mga problema po ninyo sa kalusugan ay pwede po kayong uminom ng ating mga produkto. So, kahit walang sakit, pwede pong uminom ng ating products. Ayan, so galing din dito si Ma'am from Daraga na yung anak po niya nag-OJT po. Yan, isang seaman. Ayan, so, pinadalhan naman po niya ng Miracle C. Yan, nag-avail naman po ng Miracle C capsule at Mega 1 kasi parang may lumalabas pong ano yan sa kanyang puwet. Ayan, kapag nagbabawal daw. Ayan. So, pero ngayon, medyo konti na lang. Kaya, malaki po yung naging pagbabago po sa kanyang problema sa kalusugan. Okay, so ang ating products po is Amazing 4, which is yung 4 na kapsula. Yan, Multi-5, Mega A, Miracle C, and si Mega 1. 4 lang na kapsula po yan. Pero, diba, kahit sobrang lala na po ng inyong mga sakit na kahit sinasabi na wala ng pag-asa, yan, so malaki pa din po yung chance natin. Basta, nakakainom po ng capsule ang pasyente. Pero, wag naman po napupunta kayo dito sa amin na mamamatay na, diba? So, kumbaga, habang ngayon na malakas pa po kayo, mas maganda po na magpakonsulta na po kayo. So, ayun. So, wherein po, located po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng
Pilipinas. So, free health consultation po. So, available din po ang ating mga products po. Diyan po sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. But, ayan, mag-message po kayo kay Doc Joey if ever po na mag-a-avail po kayo dyan. Kasi, I think mga ilang days magkakaroon po tayo ng announcement regarding po sa ating office po sa Manila. Okay? But then ngayon, pwede po kayo dyan makapag-avail ng ating mga products again sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Okay? So, ito again yung contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, every Sunday naman, ayan, so, nandyan din kami sa Sunday sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, may nagpa-schedule na po doon this coming Sunday. Kaya po, ayan, sa mga magpapasked, yan, so mag-message po kayo agad kay Doc Joey. Ayan, so yung mga babalik po sa atin, yan, so it's already 6:22. Yan, so sana po nakapag-take na po kayo ng ating mga Amazing 4, Amazing Trio or si Mega 1 capsule. Yung mga hindi pa, yan, so kumuha na po tayo ng isang basong tubig na maligamgam at amazing products po natin para po hindi po natin makalimutan. Ayan, paalala po galing kay Doc Joey and Miss Len na sana po ay nakapag-intake na po tayo ng ating mga products. So ngayon po, sobrang uso po ng ubo, sipon, trangkaso. Kaya po, ayan, kung gusto natin na matulungan tayo, ayan, kung matagal na po ang inyong mga ubo, yan, mas maganda po ay agapan na po natin yan. Baka later on po magka-problema tayo sa lungs problem. Okay? So, ayun, again, tomorrow open tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening. At kapag malalayo naman kayo, pwede po namin ipadala ang inyong produkto through GNT. Ayan, ipapadala lang po natin ang payment through GCash payment. Ayan, so, yung mga nabanggit ko pong numero, ay GCash number din po yun ni Doc Joey Bitito. So, parating tandaan, ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. Kaya naman po sa may mga problema sa kalusugan, na puro pinoproblema. Ayan, so gumawa tayo ng paraan. Diba? Sabi naman nga, kumbaga, ang gusto, ayan, kapag gusto may paraan, pag ayaw, ayan, marami tayong dahilan. Ayan, sayang yung pera, hanggang sa lumala na po ang ating problema sa kalusugan. So, ngayon, ayan, so, kay Mr. and Mrs. Domingo from Manito Albay, ayan, so, maraming salamat po sa tiwala. Ngayon, sobrang lakas na po ni Tatay Renato Domingo, at yan, sabi niya, hindi lang pala 500,000 yung nagastos nila, kundi umabot na po ng 1 million pesos. Ayan, so, at ngayon, ang kinagandahan, si Tatay po ay naka-recover sa tulong ng ating mga products. So, halos wala pang isang, kumbaga, wala pang 100,000. Yan na nakabalik sa dati yung lakas po ni Tatay Renato. At yung dating nakasangla ng mga property ay nabawi na po ni Tatay Renato Domingo. Kaya po, ayan. So, sana po ay tulungan po natin ang ating sarili. Ayan. So, kumbaga yung mga pera, di ba? Yung mga bagay na ibang bagay, ay pwede po natin yan makuha kapag masipag tayo. Pero, kung tayo po ay may problema sa kalusugan, ano man po yung mga nararating natin sa buhay, useless po yan. Kaya po palaging unahin ang magandang kalusugan. Kasi kapag maganda ang kalusugan mo, marami ka po pwedeng magawa. Ayan si Miss Sheila May Barria, ayan si Cyrus Andes Galvez, ayan si Ma'am Maria Lourdes Barbadillo Lauren, ayan kay Ate Des, maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, yan sa mga nakaabang ngayon sa radyo, ayan talagang sa kusina may radyo, sa kwarto may radyo. Ayan, so talagang inaabangan po kami. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po this day ay napakinggan niyo po kami. So ayun, kung may mga tanong pa tayo sa kalusugan, ayan, so mag-message po kayo. Kasi sa pagtatanong po ninyo, baka yan na po yung matulungan po kayo. Talaging tandaan, ang buhay
ay isa lamang po. If ever na may mangyari sa atin, kahit gustuhin man natin, maibalik pa yung ating magandang kalusugan, subalit huli na. Wala na tayong magagawa po dyan. Kaya ngayon pa lang na malakas pa kayo, mas maganda po ay magpakonsulta na po kayo. Kahit saan nyo gusto, basta magpakonsulta po kayo. Lalong-lalo na po sa may mga maintenance. Lalong-lalo na kung ilang taon na kayong umiinom. Pero hindi nyo po nasusubaybayan ang inyong creatinine. So ngayon po, sangkatutak po yung mga nagkakaroon po ng CKD or chronic kidney disease. Ayan, namamalayan ay due for dialysis na. Kaya, laging tandaan po na ang magandang kalusugan, yan yung pinaka-importante. Yan, so laging i-monitor, magpa-blood chem para malaman nyo po kung ano na yung nangyayari sa loob ng katawan po natin. Okay, kung may mga tanong pa tayo pagdating sa ating mga product which is yung Amazing 4, Amazing 3 or sa Mega 1, open po yung mga contact number po ni Doc Joey or ang ating mga products, nagkakaubusan tayo kaya mag-avail na po tayo. Iilan na lang yung mga kapsula po natin dito, kaya po ay mag-avail po kayo. Kasi kapag naubusan na, ayan, so papahagilapin nyo na naman kami kung saan-saan. Yan, si Nanay Leticia na nagstay na sa Manila kasi hindi gumagaling. Ngayon, buti na lang at nakilala tayo. Na ngayon ay nag-a-avail naman po siya ng ating products. Ayan, so nakikinig na naman yon. Diba? Kasi dati hindi siya nakakakain ng itlog, hindi siya nakakakain ng manok. Nung gumaling, kumain ng 4 na itlog, 1 buong manok. Yan, so medyo nagkaroon pa din po ng allergy. Pero, diba, sabi niya may pangsangga ako, yung amazing products ni Doc Joey. Kaya, nung nangyari yon, nakakain siya ng 1 buong manok, 4 na itlog, ay uminom po agad siya ng sunod-sunod ng ating amazing products. Kaya, kahit kayo'y na-allergy or may tinamaan kayo ng ibang health problem, once na may products kayo, iinumin, ayan, so mas mabilis pong maka-recover po kayo. 1967 the password. Ayan po. Kaya ako yan, kung may mga tanong pa tayo, mayan, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey Betito, 1967. Okay? So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya hindi po kayo mawawala kasi harap po kami mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung parking lot po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Hindi po ibang bangko. Ayan, tandaan natin, Bangko Sentral ng Pilipinas. Green Building. Ayan, so harap mismo po yan. At may eatery tayo dito, may mga sari-sari store. Ayan, kompleto na tayo dito. May mga paupahan, diba? So, lahat na. Yung problema ng tao, nandito na po yung solusyon. But, yung priority natin dito is yung mga health concern po ninyo pagdating sa kalusugan. Yan, sabi nga ni Nanay Mendez, magaling na ako, Miss Len, ayaw ko nang uminom kasi naka-avail siya last December 26. So, hindi na siya nakabalik kasi magaling na daw po siya. So, buti na lang yung mga anak, in-advise si Nanay na bumalik po muli dito. Ayan, so, wala pang 1 buwan. Na para bang yung mga nagpapakonsulta sa atin kapag parang inip na sila kapag sa 1 buwan pa lang, inip na sila na dapat gumaling na po sila agad. So, wala pong ganon. Kaya nga, initially, sabi natin, at least 3 months. Yan. After 3 months, pwede kayo magpa-examine. Then, after that, babalik tayo kay Dr. Joey para mabigyan po kayo ng tamang dosage. Ayan. Kung may nakalimutan pa po ako, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey para po ay matugunan, masolusyonan ang inyong problema sa kalusugan. Once again, ito po yung contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933 or pwede nyo din po siyang hanapin sa Facebook account po niya na Joey Bibon Betito or Doc Ching Bermundo Bibon Betito or dito mismo sa aming Facebook page na Doc Joey Betito page. Okay, so ayun, for now, magpapaalam na muna ako for the meantime, but magbabalik po ang aming programa tomorrow. Makakasama nyo naman bukas si Miss Angel Garcia. And ayan, magpapaalam na muna ako for the meantime. My name is Arlene C. Pabilonia. Of course, to our
to our CEO, Doc Joey Pipito, or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. And of course, to our Vice President, Ma'am Ann, Benito Princena, together my partner, Miss Angel Garcia. Maraming salamat po. God bless you all. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, eat well.